Guys, what's up? Yan. Welcome to my third vlog. Yan. Ang ibablog ko po, i-challenge ko po sa akin sarili ay TWiSTer with eating While eating. while eating pulburon, honey and fudgy bar. Yan. Ito po yung mga sasabihin ko habang may ano ko sa bibig. Ito po siya. Yan. Yan. So, simulan natin. Let's go! I know you moved on to someone new. Whole life is beautiful. You were the light for me to find my truth. I just wanna say thank you. Yon. Sisimulan na po natin ating challenge. Una po ay pulburon. Sana natin. Ito pa. Kapag agatom ka ga. Wait lang. Tangay ba mo bilang? Wala. Wait lang, mamamatay na no. Ayan, mamatay na no. Ito lang po. Welcome back. Welcome back to Becca. Ano po? Our mic, may baka Becca, baka Becca. Ako po ang pangalawa. Huwag hangi. Ako po bayak. Bayak. Nawala. What yan? Nalaglag, oh. What yan? Nagkuwag. Ano pa? Tanyuet. How's the good? Ha? Ano? Mag-wet. Tag magkuwag. Ano pa? Saturated on the wet, kuyak, ha? Bakit? Last one. Wet to wet. Wet well, wetness, 10 kilo wetness. Pangtlo na po tayo. Ito bang pangatlo? Halo po sila. Halo. Wait lang. Sipon. Sampai kita people dah. Gawin mo. Ako. Kayak mamahalin ka. How much? Wag. Awag kak. Iyo, kak. Wag kak. Wag kak. Magulo eh. Chak as much wood as woodchuck. Wood chak. Tapos na. Tissue, natulog si Punito. Yo, baboy magpunan ka pa. Okay. Pang-apat na po. Gamit? Pag-iwood. Mood lang, kakain po ulit ako. Isa lang. Pang-apat, alam po. Tipin na pa eh. Huwag ka nga. Makakamag na. Tanggapin mo lang ako. Ako'y bakit sa'yo. Yun. Pasu. Babo. Babo yun. Pasu was a bell. Pasu had a no hell. Pasu was high, ah? Kasi, mapulit-saran dito. Alam mo yun? Ano na? Toast na. Ito pa po. Hindi pa po nauubos. Napanood mo na yung pasensya na. Hindi pa. Kanta ng Hindi XB. pa. Ang ganda. Isa pa? Ano kung ha? Waham? Po? Mahamag nga ako. Ito.
Wang wang. Wang wang. Wang aray ko. Kuku. Was ang go. Wang wang. Wang wang. Ku wang ku. Ha? Yan. Huwag ka po iyon. Hindi ko kayo sa'yo. Basahin niyo lang dito. Basahin niyo dito. Pati yung nasa iba, doon. Naon. Basahin niyo sa gilid yung mga naunang talent ko. Oo. Nagiging nyo lang kasi nagiging nyo lang. So yun guys, iinom muna ako. Nasamid kasi ako. Ito na po ang last but not the least. Ang 5. Ay, mabuksan. Bakit yan? Ay, mabuksan. Hindi ko po siya ilalahat. Baka mano na ako. Kaya natin lang. Yan. Ito na. Oh. Ako po sasabihin ko ng wika. A big black, bag big a big, bag big. But what is a bag black bag? It's a big black bag. Isa pa po. Isang subo pa. Mamaya, meron ka pa eh. May laman pa. Wala na. Wala talaga. Sa taas. Last one. Ah, siya ba? Ay, ito. Hindi ka pa. Nasaan ka ba? Papa. Talaga, kaya. Hindi talaga. Papa. At yun, tapos na po ako. Yun, tapos na nga po ako. Hindi siya mo. Wala na po. Nabusog po ako din sa aking ginawa. And huwag po kakalimutan i-subscribe o like. Yun. At kung di ka pa nakasubscribe, may mag-subscribe ka na. May nagpapa-shoutout sa'yo. Shoutout po kay... Wala ka nagpapa-shoutout. Shoutout na lang po kay BBN Faith. Ito po siya. Magbablog na din. Ayoko. Tawa na tawa kanina pa. Kaya ganito ang aking ano. So yun. Yeah. Don't forget to like, comment, and share my YouTube channel. And kung hindi ka pa nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na. Then subscribe din sa BBN Faith Spina. Ito siya. Magbabalag na din. Yan. So yun. Bye-bye! See you, ingat kayo sa COVID ha. Ingat lagi magpi-face mask, face shield. Pag December mag-ano na tayo. Yung ano ba So, yung kay Santa Claus. Santa Claus. Over the world. Yun na. So, bye-bye! I don't